O di nang kapahati ko sa eskwela dyan, di na ka napaskulahan. Kaya lamang di na ko kapoy di magpa-eskwela. Ang among plano dyan, ang din na lang gabi haot ka ng shock sa basa, dating sa lagat, shock sa. Nagwarte kayo, kubaw nga si Sikili. Hello guys! Good morning! Welcome back sa among channel. Hi guys! Enjoy niya rin. Vice friend guys si Ma'am. Okay. Dadakpan. Dadakpan. Vice friend may padakpan. Pande guys! Nadakpan kayo usara may helmet kay si ma'am nisa kayo may helmet. So gibayaran na po yan dazon guys. Kanabit ang kuan kanang municipal ordinance ra pod kanang may helmet ba 100 pesos ra. Ja. Ani guys. Ting kuan guys, mga nita ice cream. Kuan kanang nay nagpa-ice cream si ma'am kay na ato ni Janmark kay lang CCTV dari ipazo ni ma'am kay para for the safe na mo dari sa ilang tabangan kay nalagi daghan lagi ring tulis ron. So money, salamat kaso si ma'am ni Janmark kay di mo pudong pabayad. So man nagibalita lang mag ice cream pero daktan lagi pud. Oh, Ginoo. Mas maazo jud ni na CCTV ma'am kay simba ko jud kang daghan lagi rong mga datang tao. So makita na dari guys ug kon sa mga gawas ug sa mga tao daring mo sabay ug nay mo kuan mo sud kita na jud kay naag kuan kanang nay CCTV upat siya ka CCTV res gawas ug nay mga daotan ma kuan siya madakpan ka jud. Wala din mga nay mga business sila sa gawas kita dahil jud no. Gawas ati. Nay din si Steven to. Ako si gawas. Kung man na USB, dili diway. Na, kanang sa internet nga kuan storage ay no. Package na. Yan, if you are na kayo, wala. O katong kuan, power supply. Pwede ra direct siya pero. Tapos sa isang kuan mag-init kinanglan siguro makadlok ng isa. Focus niya anak para hindi masunog ng kuan yung mga mga unit. Hindi na ka na pa-slot yun. So, cream gan. Hindi ka na pa-slot. Ang among plano dyan, ang din na lang gabi haot ka ng shock sa basa, dating sa lagat, shock sa. Nagwarte kayo, kubaw nga si Sikili. Lisod ko na. Lisod ko no? Ikazot palos nila din. Basta mga receipt nga nasa ako na siya. Okay. Dakan man ipang-ibang gadi sa una. May kwarto anas. Oh, sa kang ipang-iba. Parang kasi sa nanay di. Kamay pa rin siya mag-call siya ka nang mag-invento Kamag na sa suga-suga. Hindi mo na sa una. Sabi mo matawa. May mga telepono. Ang telepono ba? Ano yung wire? Kato nga ito. Matawa ka kasot sa bahay. Ako siya, invento. Kamay pa siya. Ay, tita, ikuha niya. May pagawa ni mo sa kapulis. Arte na. Oo. Iskuya ka sa reporter. Mayroon ikaw, tag-operate ka sa mga pulis. Ayan po Ako rin na naman. Kung dahil pa rin, minus yung kumat. Mat man. Wala na itong Hi! Naabot! Nakabot si ako. Ayun kayo, kaya kamera. Isa nang sakyanan, anak. Pwede. Rumahiri be. Rumahiri ko. Yung ito nga nasiya din niya. Ako pibo na lagi na. Gano'n na. May permangan ko na ako. Kaya mga important sa class dito nga gusto gusto mapapahawa ang mga tao. Ah,
sa dagat. Oo, sa dagat. Oo, ka. Kawan ni Super sa lang dagat. sila. Man, man kawan ng kau dagat. Wala man. Oo, man. Dili man. Mabili pa ako. Dili kanan may tumara mo gud sila anak. Maayos citizen ka. Inha na mo gud sila sa mandog na mo gud sila man. Kuanda. Asa dapat? Itong gata na itong bar kita ang dagat. Dito? Dito? Dito sa kanan ko. Sina. Mo kunya ni ang di man kaya kapitan kay maging wala na lang gidamo kan aspi. Hanggang ako na pinangalangan kay ako magpapirma. Gusto ka na tawag na doon hindi ka magpapirma. Nangaon lagi mo. Okay. Ay, mo! Ay, akin. Paras kami, ma'am. Hinapan man sila. Nakuha sila. Ha? Nagapan? Nagapan. Ay, wak may limit. Dan tumigikan pa, pagpadungan niya ako pa. Balik to yung balik sa pulis. Dari, pas. Kasari ka lang. Sir, Ate Lainey. Ano na ni? Ano na isikin ng bilang? Nagtukot sila ng bye-bye. Isa naman po siya. Hindi ka nagkakalampi. Kung ikaw ito, CCTV lagi. na. Ganina ito pag-abot niya. Saan nagkakaw? Nagpadungaw. Gawas niyo ba? I see. May kakaw. Kasi guys, paano mo na yung mouse ko? Dito sa niya. Wait, basic sa lima. Nadapat mo. Gamay rin. 600 ito. Piso. Yun? 100. Tuloy-tuloyahan ka. Kaya ba't tuloy siya? Ipakisan ka ni mo natin biling. Oo, ako magkaan na yung kwanto eh. Ilan na sa mga parang naabay. Di sa mga kapag-isura na. Di sa mga kapag-isura. Lisinsyaan ka ba? Ang tama. Wala ka na. Basta yung na ngayon. Eh, murang pa nga. Tanaman natin lang. Atis niyo mo. Atin na ito. Tama ba yun yung ngayon? Lahat sa eskwelahan ka. Ay di sa eskwelahan. Display pa ka doon? Display ko na. Kukuhaan. Nag-pro. Sinsya. Ay, Laptop na ba pagitain? Checkpoint na ba Police pagitain? ko sa kapit naman. Buhon. Pwede na ba na dyan gusto na kurso? Mga hikay kung hindi ka pulis kurso. Hindi ko pamagot o sa kurso nila kaya nag-ikaman. Ang saray lang ganahan, bala sila. Support up na. May ibang mga ginikalan, mag-bulot. Di dyan kung gusto na yung kurso yan na. Hindi ko mag-bulot, hindi ko lang. Pahuman, bahala kung sa isang gusto. Ako, HRM ang gusto. Na ikaw rin na gusto. Hindi ako ang gusto. HRM sa awang ako Ay mo ha. Okay, pa-education mo kumaman. Di may isa ka. Which is, hate na ho ng mga anak. Education good sa mga maestra. Maestra. As mga SRF. Lahi ang level sa HRM, sila ang education sa kuwan. Pagtulo sa HRM. Ay, sabi ko Maestra gabi ako. Pag-person. Hindi naman siguro HRM. Hotel management na. Walang buwa man ikaw Karoon na ka HRM kung nasa hawa. Karoon sa na, hotel Dali, at ka na- HRST. Ah, Amo na sa HRST karoon. Lagay po na sa Ibordix. Kumuha na yung experience sa 4 years. Karoon na. One. Kailangan sisa kayo mamanay dyan ito na lang na. Luto-luto. Pagka 12. Kote yung nagawa may ito. Grabe, ang mga na rin sila pag-graduate. Kaya nagtanso ko nagtanaw nila. Di ba, tag-schedule na mataming graduate, kagirando ako, maestro. Nari ko namin picture, nagtatagos ng, nagkabit ko si Jang Vidal. Diploma, nga, kami na dyan. Kaya katupad din ko din. Uyo, din din, yung sa marching band. Yan ang bigyan kami, kung anak na rin yung mga Vidal, dalawa itong mga
naabot sa eskwela. Ano yung minay, pag iwaran, dudulos maestra, ikapong sa mga anak. Suwan, uwi na kasi nila, inala. Pag nakatapos na, ipansin ka. Kita galing-galing, no? Oo, naiwawag sa isla ni Ma'am Billy. Kita, yun. Yun sana ni mo doon gusto ko magamag yung ana lagi sa bahay mo. Wala, idaan naman na yan. Package na nila, apil na ng storage yan. Kanay, mong ipado dito, ma'am. Katong mo, katong nangyari dito, wala niya. Ano mo? Siya ra. Katanigit siya mga yan na kulit-kulit. Tama ko sa natin. Ma'am, eskwela, pero may bago kung gamay pa makulit-kulit siya. Muna yung pagtawag ng mga kuwan na. Ay, tiyong tayo sa. Masog mat. Luwa na ganun mga sobrang. Ito ko ba kung naman pang Mga siya, mga kuwan, mga kasbaray na hindi ko nila naman ng mga siya. Ito na natin ang eskwela. Ano kay Bawang niya ako? Ano kay Bawang niya ako? Kilig na kita. Sinsuday. Kilig. Pagkita, ay, ipa no. Sinsuday gani. Sa nga nakakadinhi, na siya dinhi. Diba? Na-timing lang. Timing, very good. Pagkaan niya kaya. Oo, sige. Ito Kumusta tayo man na. magkilak-kilak ng buka? Ahaha! Hindi mo na dinig bigyan mo na sa naghapong birthday ba na? Naku, yung bana. Birthday ito gahapon, away siya. Blooming no? Marami. Love. Ito. Ito din wa. Manggopo to. Oo. Inana ang tsuta. Uy. Sabi, ug ba tayo uyapig masabi, mata maghalos mga nanganak ana karon ano ganun digi. Ganun sulit ang Oo, wala na. Lahat yung nakasalan ko. Mimos. Nice tayo na. Pupusugan namin. Kasi ba ako mong mabalog naman yung ito? Ha? Ano pa niya pa nun eh? Snap mo. Mukha ko yan pa niya to. Hindi mo siya namahaw, dinisig naman ito. Aso. Uy, sobra na po na. Ano ba? Sobra na po na. Hindi ako na lang. Ano ba na ron? Sabay, namang Water water. save sa password, yung pattern. Naikikonsag ka ng kwan, ka ng pattern diya o password. Ano may sip? Ang pattern nga ipiningana na, yan na, S nga nakastumba. Ano sa ba na? Pattern sa kanana yung CCTV. Hindi nga mo mag-anak man. Ha? Ano mag-anak man? Di ba kay gipaw mo na na, nag-open niya kay mga yung password. I-open na lang na. Ha? Open na lang. Away, open. Tudlon ka ng saan pag-open. Kasi yun na. Alimak. Eh, public na lang na. Di, turuan ako nung kanina sa kurinti. Makasip ka. Okay, arong makandar ni karon na yun. Pero kanda, gyapon na, ito man laman. Wa nila kandar. Pero kanina kandar, nag-record niya ron. Pero wala may display kay mo. Ah, Pindutan ni mo itam na ritas na. hindi. Mag-password na ni kay na isa 1 2 3 4 pero gibuhatan ng pattern. Ikuan lang ni ino. No, ang pattern nga ni pattern na. Balik pabrikan basta kung ba. Di man niya. Next the finish. Next sarap pa lang the finish. Wala record na. Mo na. Diyan. Taas mo ni kurente ka na yung nga na magdukang idubayran dakil kado. Pag meron Pag nara. pero maganda pa nila nagsiga. Ah, sige na, sige. Yan tara pattern TS na nakuha. Amping na. Oh. Nanita na rin. Ano ka bu? Duha, tulo ka bu. Pag-chat ni nakabot ha. Mga pila ka minutes ang dagan ni mo. Sa kaoras? Okay na sa nanay, day? Hindi, day. Naman lagi. Diya guys, mo balik na si Zanzan sa kuan. Isa pong boarding house sa Tagbilaran. Gabi dyan si Zan mo biyahe guys, kay grabe laging inita. Diya gabi na po, murag bugno na dyan mo biyahe. Diya po abog ka adyo. So, mo kuan na ni guys, kaya nasa klase yung malbuntag sa zoo. Mo balik ng Tagbilaran. Mga na ni diyang routine guys, ug mo balik sa Tagbilaran.
Gabi doon sa biyahe. Mag-uupog ko sa isang biyahe lagi. Pero mamo sa isang naandan nga biyahe guys sa gabi eh. Ang laban ko ganun sa mga habo na. Kay arili ko maglabad dari kay luto din sa kalabhan. Charger lagi na dia. Complete na. Pili lagi ko. Tanaw ko na to, makuna pa na to gid ko. Ano ka? Oh, malang palitan na rin. Sarado na din. Para buntag to, no? Malalam na. Patanaw ko na itong napabay ko. Lakaw tata. Kanyang laga makos. Baring ka lang mo. Akto katas gower, day. Ha? Di sini. Da, M. Nas gower, day.